Ayan guys, nandito na po tayo sa downtown Toronto at mapapansin nyo, nandun kami papunta. Yan yung magiging venue natin doon. Yan ang magiging venue natin para i-meet si Miss Marilu para sa Q&A session natin ngayon. Hi guys, we've teamed up with TD at nandito kami ngayon sa Toronto para tulungan kayong masagot ang inyong mga katanungan regarding sa pagtira at paglipat dito sa Canada. Salamat nga pala guys sa mga nag-comment at nag-leave ng kanilang questions nung previous video para maging posible itong ating Q&A session. Ayan guys, marami tayong nakalap na katanungan at nandito si Miss Marilu, siya yung TD representative na pwedeng sumagot at tumulong sa atin na sagutin ang ating mga katanungan. Hi Miss Marilu, say hi naman sa mga friendship natin na nanonood ngayon. Magandang araw sa iyo, Jay. Magandang araw sa iyo, Rose. Good Magandang morning. araw po sa inyong lahat ng mga nanonood po sa atin. Ako nga po pala si Marilu Tamboong. Dumating po ako dito sa Canada way back 2002. At kadulad nyo rin po ako na galing sa immigrant. Dumating po ako dito na nangangarap na magkaroon ng better life dito sa Canada. So, na-hire ako dito sa TD ng 2006 at napaka-blessing ko dahil yung area na pinagtatrabahuhan ko ngayon is half of it is like mostly Filipino, Tagalog. So marami akong natutulungan at na-explain ko sa kanila nang meron kaming comfortable yung language namin at natutuwa ako at para akong I feel like I'm home sa sarili naming bansa, sa ating bansa. Napakaganda. And Miss Marilu, bago natin basahin ang mga tanong nila, pwede bang i-enlighten mo kami about ano nga ba yung TD? Ay, pareho din ako niya nung araw. Hindi ko rin po alam kung ano ba ang gagawin ko. Isa-share ko lang sa tatanong ako, di ba? Pero ang TD po ay isa siya sa pinakamalaki ditong bangko. At kilala siya sa very reputable at secure na bangko dito sa Canada. So, ayan, salamat Miss Marilu. Basahin natin ngayon guys yung mga na-compile nating mga katanungan ninyo. So, pwede bang makapag-open ng bank account, bago pa sila dumating dito? Which is, halimbawa, nasa Pilipinas pa lang ako. Tapos gusto ko nang makapag-open ng account bago pa dumating dito. Posible ba yun? Oo, posible siya. So, kung halimbawa po na natanggap nyo na po ang inyong landed immigrants on hand, up to 75 days po, pwede po kayong tumawag sa telepono at matutulungan po nila kayo. Ganon din yung ginawa ko dati. Kami kasi dati, hindi namin naisip na mag-open ng account bago pa kami umalis ng bansa natin. Parang medyo nagdadalawang isip kami doon sa pag-transfer ng pera na yun papunta dito. Pero sa tingin ko guys, parang feeling ko safe yung bank transfer or wire transfer kasi kung dadalhin mo yung pera mo cash, then syempre magte-take ka sa airplane or kung ano man. So parang yun yung parang iniisip namin na parang medyo risk ba na baka mawala. Tama, ganun din. Maganda yan, maganda. Yung pangalawa nating questions, paano nga ba or ano nga ba yung mga ways para makapagdala ng pera dito sa Canada? Usually kasi kapag papunta ka lang dito sa Canada, nire-require kasi yung proof of funds. So, maraming nagtatanong nito na paano ba sila makakapagdala ng pera dito? Ay, magandang katanungan yan, Rose. Actually, meron kami mga different ways na magdala kayo. Either money order, certified check, drafts, or you can cash value, 10,000, pero i-declare nyo. Yung guys, kami, nagdala kami ng pera dito kasi hindi namin alamin na may bank transfer pala, yung ibang option. So, naalala mo, ginawa natin ay cash yung dinala namin. So, sabi mo nga, 'di ba? So, kapag more than 10,000 'yon, dineclare lang namin. So, ganun yung ginawa namin. Yeah, So marami pa nga ibang paraan, no? Para makapagdala ng pera. Oo, yung wire transfer, very important din, no? Yeah. Yan, makaganda. So, ayan nga guys, 'di ba? Kaya nga tayo nandito para syempre kahit papaano umasenso at umunlad. So, about naman syempre may mga naiwan tayong loved ones sa Pilipinas. So, paano ba tayo makakapagpadala ng pera sa kanila? Maganda yan. So, ang TD at ang Western, they work together. So, ang maganda dito, confident tayo makapagpadala sa Pilipinas sa ating mga loved ones. So, maganda ito at ito ay quick and easy at marami kaming countries, 200 countries at 5,000 din na Western agent kami. So, madaling makakarating at makukuha nila ang pera mo pag nagpadala ka.
Kasi ganyan sa Pinas ngayon kasi sobrang daming branches ng Western Union. Oo, everywhere talaga. Kahit saan makikita mo. Kahit nga yung sa mga tabi-tabi na, alam mo yun, halimbawa punta ka sa bayan, everywhere in the Philippines talaga, napakadaming Western Union. Tama ka dyan, Rose. Maganda ho talaga magpadala ng TD at Western together. Ayan, bilang bagong dating dito sa Canada, madali bang makakuha ng isang mortgage loan, no? Yung para makabili tayo ng bahay? Halimbawa, katulad ng mga newcomers, di ba? Pagdating dito, so hindi pa sila nakapag-build ng credit history or anything. So pagdating dito, gusto na nila agad mag-loan ng mortgage para makabili ng bahay. Posible ba? Ay, Rose, yung tanong mo, no, regarding sa mortgage loan. Pwede kayong kumuha kahit wala kayong credit history, no? Pumunta lang kayo sa nearest banko nyo na merong mortgage specialist na makakatulong sa inyo at sila ang makakatulong kung ano ang proseso doon. Oh. So yan guys, posible. Posible pa rin tayo makakuha ng bahay kahit bagong dating tayo dito. So ito guys, nabasa ko tong tanong na to at medyo interesado din ako malaman kasi alam mo yon, pag hindi tayo ganun kagalingan sa pag-i-English, kailangan nating malaman to. Meron ba na iba't ibang languages na ino-offer ang TV para makapag-transact ka sa kanila? Kasi alam mo yun, kapag hindi ka ganun kagaling mag-English, di ba? So medyo alam mo hirap yun, kang kailangan interact. na maintindihan mo mabuti. So, meron ba? Oh, yeah, Rose, magandang katanungan yan, no? So, you can go to our website and you can research, refine search options at doon mo makikita kung ano yung preferred mong language. So, maaari kang pumunta rin sa bangko at makahingi ng isang makapagtulong sa'yo sa preferred language mo. So, kung sakali ba, available ba yung Tagalog? Always available yung Tagalog. So, ayan guys, imagine, available ang Tagalog. So, kasi, alam mo yun, sa experience ko, medyo hindi kasi ako kagalingan, alam naman natin, di ba? So, ang iniisip ko dito is yung, alam mo yung kapag walang Tagalog, paano ako magtatransact, lalo na kung bago dating ako, hindi pa ako sanay masyado mag-English, di ba? So, sa mga newcomers na, alam mo yun, so-so pa rin sa pag-i-English, at least pwede sila makapag-transact. Parang ganan. So, yun yung mga parang a little bit weakness ni Rose. Madali lang yan sa pagkano maraming tutulong sa inyo doon na makakapag-translate sa inyo ng Tagalog. Oh, okay. Eto, Miss Marilu, no? So, kasi ako, nung time na bagong dating kami dito, syempre newcomers kami. So, wala rin kaming kaalam-alam. Hindi rin namin alam kung ano ba yung maganda, ano yung tama. So, para sa'yo, as a newcomers din, bakit ba right bank yung TV para sa mga katulad nating naging newcomers? Kagaya ko rin, no, nung bagong dating ako dito. So, nung pumunta ako sa bangko, tinulungan nila ako kung paano ako magbangko, kung ano yung dapat kong gawin, kung paano ko i-explain nila sa akin yung tamang pagbabangko. At ang kagandahan dito, napakaraming ATM branches kami at yung hours nila napakaganda. Kaya gustong-gusto ko rin nung dumating ako dito sa Canada. So, parang parehas din tayo ng criteria nung una na talagang dapat makapag-banking tayo after office hours din, di ba? Yeah. Actually, isa rin naman talaga yun sa mga nagiging requirement, lalo na kung talagang busy days, di ba? Yeah, napaka-helpful nila, lalo-lalo na yung mga bagong dating sa Canada. Tumutulong talaga sila para ma-stable sila sa financial status. Katulad natin, may maraming info yung na binigay sa atin yung TD na hindi natin alam kasi syempre bagong dating tayo dito. So, So, lahat ng information bago. Parang ganun. Yes, napakaganda po talaga ng ma-explain sa inyo kung ano dapat yung gawin. Meron bang promotion na ino-offer yung TD para sa mga newcomers? Yes, may promotion kami ngayon, no? 6 months unlimited transaction for free at $150 kung makumpleto nyo ang mga requirements. Oh, wow. So, thank you for answering yung question na yan, Miss Marilu. So, guys, maraming salamat sa mga nag-provide ng question at sa'yo din, Miss Marilu, for taking the time na magpunta dito at matulungan kaming masagot ang mga tanong. Maraming salamat. Ayan, guys, kung meron kami mga information na hindi na-touch up, ilalagay lang namin sa description yung link for more information at pwede nyo rin i-click ito. Ayan, yun yung link para makita nyo yung more information. Ayan, dito na po namin tatapusin. Sana marami kayong natutunan and thank you for watching. Bye! Thank you, bye!